here sa Paso de Blas in Valenzuela. Namin si Charles. Yeah, for the Eskapo shirt. Ito yung pure gold na madalas nakikita sa pag dumadaan ka ng NLEX. Tama ba? Oh. Hindi pa nakikita to, di ba? Doon, no? Oh, may bago kami pupuntahan ngayon. Pupunta kami sa Tagalag. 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 Tayo ngayon sa may U-turn. Magtatabi tayo dyan. Pwede tayo pamasaot. Pwede tayo dito pala, tapos gano'n na tayo. Sige. Dito na tayo tatawid. Oo, tabi tayo. Okay. I know this is not safe kasi should be ice on the road, but saglit lang. Runaway to Tagalag. Sunday, so medyo konti ang tao sa road. Look what we found. Ayun, no. Ito. Yes. Cherry picking. Ayun, ito na. Mas Tagalag. Saan? Tagalag. Alas 8 pa lang ng umaga, but it feels like 12 o'clock. Kain. So we found a spot here. Ito sa may ito sa may bandang likuran ng Tagalag. Andito tayo ngayon sa third wheel. Ito isa sa mga sikat na surplus shop. Ay, ito dito. Ito. Ito yung gusto mo, te? Kuya, yung mga ganito, tag magkano? 5? 5-4? Isn't that?
couple! Anong oras na? 10:45 na. Init pa sa sinaing! May solar boys. May solar couple. We are being energized by the power of the sun. Okay, we are back home. Nandito na kami ulit ngayon sa bahay. At sobrang init. Meron tayong brats. Brats. Grilled burger. Dahil sila ay naka-sale ngayon. Well, actually, not really sale, pero meron silang discount na 150 pesos. So, after bike merienda. Mag-breakfast lang kami somewhere in malayong lugar. Kings Point. Ang layo namin, diba? O, ayan, all year daw. Biling muna kami ng pandesal. Ayan. Para sa aming breakfast date. Morning! Picnic time! Breakfast day. Bike pa tayo, pare! Yes, We found a spot. Nagpa-practice ako mag-chopsticks kasi pagbalik kami ng Japan, I know better. So, it's 8:45 in the morning and alis na kami kasi mainit na. Let's go, bye. Bye! Bye, bye, packing! That was our spot. Bikepackeries. Sayang hindi kami nag-TikTok doon. Sasayaw sana kami.